Good morning, guys. Ayun. Welcome sa Bukid Life. Walang corona, walang virus. Kaya dito na lang po ang rampa namin. Ayun. Hello. Welcome to my vlog. Ayan. Ano ba yan? Ano kayang gagawin sa umma? Ayan. Maraming kamote. Ano tabi? Ang dara-dara mo. Red horse. Mainom sa taho kang umma. Garo na ka, i-receipt. May pasimo na po ini yun. Garo. Ay, day ka di masusundo tong. Harayo. Mabababwer kita. Diyos ko. Masisi-isi. Ayan. Pwede na nagtitiro-tino lang ang pagiling ko. Pwede sa ko. Pwede pampasin mo na pampasin mo na kang inong. Day garo na kini, kira big-kibigan. Makasago na ba ito? Isasend ko na sa'yo. Yan, matipok-tipok. Mahanap na si Kuya. Ah, yes. Tudog-tung. Tabi ako. Nuna sa punso. Nuna sa punso. Ay, abot na pala nandun. Sandang daap. Ayan. Unang tipong ngayon. Sandang on the go. Pwede na yan. Ay, matarma sanda. Hindi mo maaram. Kunti pong ubah mo. Nakagugutaon ang makuha mo. Tinula kita. Ay, yung manangga. Sup-supa na G. Pero sup-supa na gayod. Ayun na. Dahil mang gayod ta tao. Ayun. Another tip po. Ay, baka maulugan kita. Another tipong. Oops. Laya. Oh, laya na naman po. Paglaya, anong ibig sabihin? Ay!
Ito na tabi ang tipong nga to. Sayang kaya na ba? Pwede na yun. Tadan! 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 After perang taon po, dahil sa nakanamit ng buko. Ano pong lasa? Lasang natural, walang chemical. Pampalapot! Padagdag. Pwede na. Yan, nag-ano ka po. Tipong-tipong po kita jam. Yan, matipong na po. Si Ram, garo abo ka na mag-inom Red Horse. Titongs kaya, tipong lang, naging Red Horse. Matalsikan ko rin. Natao daw. Oh. Yung day pa. Nadobli. Ay, tipong malangga. Hindi ba ng korokotsara? Ika po. Nalilingawan ko ba ang Red Horse? Urula ko to. Iyo, taping mo na makakan. Ay, abo kong uto. Kami masiri. Inuya, ginalig. Sili. Ay, yung maganda na sili. Si Haralaba. Magkaro ako akitang sili. Ano daw? Ang gayo. Gayo ka. Nag-erekit pa pong sili. Kasi yung daga. Ay, napati daw. Mang inasal na. Mag-ano, dumang sarong. Maano? Nag-take out ng sili. Nag-take out pang tipong. Sa ingka pa. Sana all. Oh, makuapan na payas. Package din niya. Pwede na yan. Oh. Darada ko lang panduman. Ayaw. Ayaw. Magtitinola po. Masakat, mapapotol. Ayaw din na naman si masisisi. Ta. Iyo, tasab din na, sir. Yan. Avail po lahat. Gabos-gabos na. Nagtripong na, nagtapayas, nagredo. Nagkuapak ang ugbos kamote. Si Ram. Fresh na fresh. Ganito po ang buhay probinsya. Kinukuha lang pagkain. Anong mani? Sa inali. Ay, tanag ko. Ay, ano? Siguro ano pa ang kilo kaya? 30 ay barat.
30 lang. Pa ano daw? Ano pa? 50. Ako si nagpresyo. Tigsararong kilong mani for only 50 pesos. Bagong bago. Ano naman? Si Labuyo. Si Mang ayun. Yun ang ganay. Sana all naka-Arabel. Direk di nga yan. Dahil nga ito pabaralik ko. Marala bulta tayo. Oh. Ayaw tanang katrabaho. Ay magay na yun. Yan, may pamani pa po. May pagulay, may pasili, sa yung tapa. Kuha na naning tapa, ano, human lang. Yan kalabasa. Ay, may okra. Ayun, may mga okra-okra pa. Nagdaan na diyan manin. Mahulog pa. Kaoroli na po, tabi kami. Nagkarilingaw na po kung sa'yo ng paluwas. Hindi na po aram kung saan. Ma-GPS na po kami. Yan, pauwi na po kami mga sis.